Dapat mga mi, hindi lang tayo puro labas sa washing machine natin. Dapat linis-linis din paminsan-minsan. At buti na lang may new product ang Shine Pro. Ito yung washing machine cleaner na pwede mong gamitin panlinis sa washing machine nyo. Ginamit ko na nga ang isang pakete nito para ilinis dito sa washing machine ko. Grabe, ilang years na tong washing machine na to at ngayon ko lang to nalinis. Buti na lang talaga nakita ko itong product ng Shine Pro. Tingnan nyo naman yan mga sister, sobrang dumi na talaga ng washing machine namin. Kitang-kita naman sa tubig, 'di ba? Ang itim na. Pinaikot ko nga lang to ng 5 minutes